Hello there again mga besh! It's another snack recipe na naman. Madali lang siyang gawin at syempre masarap. Ito ay tinatawag na cheesy donut ball. So umpisahan na natin. Kailangan natin ng all-purpose flour, 2 cups. Baking powder, 1 1/2 tablespoon. Kailangan din natin ng sugar, 2 tablespoon. 1/4 teaspoon salt. 3/4 cup evaporated milk. And 1 tablespoon oil. I-mix lang natin. I'm using my clean hands mga besh para i-knead natin yung ating dough. I-rest lang natin for 30 minutes. After 30 minutes, i-roll natin yung ating dough. And then i-cut natin like a mini dough. Ito pala yung filling natin, cheese. So, i-flatten lang natin yung ating mini dough and then lagyan natin ng cheese. After natin malagyan ng cheese yung ating dough, i-rest na naman siya natin ng 10 minutes. And then, i-fry natin in low fire. Hanggang sa maging golden brown. Pagluto na, i-roll lang natin sa ating sugar. Pwede rin sa sugar and cinnamon. So, ito na po yung ating finished product mga besh. Yung donut pala natin mga besh is yung donut na medyo matigas siya outside pero soft naman siya inside. Nota. Lamig kayo. Lamig kayo, tagay po na siya.